Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay ka-30th Sunday sa karaniwang panahon. Ang punong tagapagdiwang ay si Father Judy Banyas SVD. Makiisa po tayong lahat sa Mission Mass. Tayo nagkakatipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, ngayon ay Prison Awareness Sunday na may temang ang pamayanang koreksyonal, magkakasamang naglalakbay at nagtataguyod ng misyon ng pagmamahal. Idalangin natin na ang panahong ginugugol ng mga bilanggo sa epitan ay magdulot ng bagong buhay na hangap ni Kristo para sa lahat. Naway gampanan na ng mga naglilingkod sa piitam ang kanilang tungkulin na may pagdamay at tunay na malasakit sa mga bilanggo. Sa Ebanghelyo natin ngayon, ipinaalala na ang pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa kapwa-tao ay iisa. Kung dinadamayan at minamahal natin ang mga nasa piitam, si Jesus na rin ang ating minamahal. Mga kapatid, aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayong lahat inaamin ko sa, sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinaasamo ko sa Mahal na Birhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo, ka mo kami. Kristo, kaawaan mo Panginoon, kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa ka -lupay, lupay kapayapaan sa mga taong kinanulugdan niya, Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Yesu Cristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kodero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanglibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang Yeso Cristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay iyong dagdagan at gawin mong mahalin namin ang iyong mga kautosan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa pamamagitan ng Iso Cristo kasama ng Espiritu Santo, magbasa walang hanggan. Amen. Unang pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Huwag ninyo nga apihin ang mga taga-ibang bayan. Alalahanin ninyong nag-ibang bayan din kayo sa Ehipto. Huwag din ninyo nga apihin ang mga babaeng balo at ang mga ulila. Kapag inapi nyo sila at dumain sa akin, diringin ko sila. Dahil dito, kapopootan ko kayo at dilipulin sa pamagitan ng digmaan sa gayoy mababalo rin ang inyong inyong asawa at mauulila ang inyong mga anak. Kapag nangungutang sa inyo mga kababayan niyong mahihirap, huwag kayong hihingi ng tubo tulad ng ginagawa ng mga usurero. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik ninyo inyong sa kanya bago lumubog ang araw sapagkat iyon lamang ang pambalot niya sa katawan. Wala siyang kukumutin sa pagtulog. Kapag siya'y dumaing sa akin, di ringgin ko siya, sapagkat ako'y mahabagin. Ang salita ng Diyos. Salmo tugunan, Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. O Panginoon kong aking kalakasan, minamahal kita ng tunay na tunay. Panginooy batong hindi matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. Tugon. Diyos ko ang sa akin ay siyang nagiingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo Panginoon ako'y tumatawag, sa mga kaaway ako'y iyong iligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Pangino'y buhay, siyay tagapagligtas. Matibay kong muog, purihin ang lahat. Sa piniling hari, dakilang tagumpay. Ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinirang. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Ikalawang pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Thessalonica. Mga kapatid, nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling. Ito'y ginawa namin para sa inyong kabutihan. Tinularan niyo kami at ang Panginoon. Tinanggap niyo ang mabuting balita at dahil dito'y nagdanas kayo ng katakot-takot na hirap. Gayunman, taglay pa rin niyo ang kagalakang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya't naging huwaran kayo ng mga kapatid sa Macedonia at Achaia. Sapagkat hindi lamang ang salita ng Panginoon ang lumagalap sa Macedonia at Achaia sa pamamagitan ninyo. Pati ang balita tungkol sa inyong pananampalataya ay kumalat sa lahat ng dako. Ano pat hindi na kailangan magsalita pa kami tungkol dito? sila na ang nagbabalita kung paano nyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsabing tinalikdanan nyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos at maghintay sa kanyang anak na si Jesus. Siya ang muling binuhay na magbabalik mula sa langit at magliligtas sa atin sa darating na puot ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Aliluya, aleluya, ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, amat ako'y mananahan. aliluya, aleluya. Sumayin ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nung panahong iyon, nagtitipon tipon ng mga pareseyo ng mabalita nilang napatahimik ni Jesus ang mga saduseyo. At isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito, Guru, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautosan ni Moises at ang nagturo ang turo ng mga propeta. Mga patuwid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Alam niyo po, first time po akong pumasok sa Quezon City Jail, ang una kong nararamdaman ay takot. Bakit ka mo? Dahil nakukondisyon ang aking isipan na ang aking papasukan ay lahat ay mga makasalanan. Mamamatay tao, drogadista, magnanakaw yun ang namumuo sa aking isipan pero alam niyo po nung ako nasa loob na nung ako pumasok na para pangungunahan ang misa pasasalamat doon nagbago ang aking agam-agam doon nagbago ang aking impression sa mga nabilang ko bakit kamo sa umpisa pa lang Hanggang sa dulo ng misa, pag sila'y makanta, buhay na buhay ang loob ng bilangguan. At ang sabi ko, wow, ito pala yung mga bilanggo na hindi lang nanderito sa piitan, bagos kahit sila'y makasalanan sa mata ng mga tao, ipinakita at pinadama nila, ang kanilang pag-ibig at pagmamahal sa Diyos. Kahit ganun pa may sila'y makasalangan. Bakit ko po ibinabahagi sa inyong itong? Dahil dito sa aking karanasan, dito rin nagbabago ang anyo ng aking impresyon o aking pagkakakilanlan patungkol sa isang bilanggo. At maganda, dahil itong linggo na ito ay yung tinatawag natin Sunday or Awareness of the Prison or Prisoners. And you can just imagine that ang napakagandang selebrasyon ay nagbubunga dito sa aking pananampalataya. At hangad ko na paulit-ulit at babalik at hindi na mag-iisa magdadalawang isip na ako'y babalik doon sa bilang Dito sa ating mga pagbasa nababatay ang isang pag-ibig alam naman natin kung ano ang pag-ibig. Hindi lang sa physical na anyo, hindi lang sa pagkikita mo ng isang tao, isang pag-ibig, bagkos ang pag-ibig ay isinas sa buhay. Naging parte ng buhay nyo ang isang pag-ibig na ipinakita ni Kristo, ipinamahalas niya nung siya pa'y buhay. Nakita niyo si Jesus kung paano niya Isinasabuhay ang tunay na pag-ibig. Dahil sa kanyang pag-ibig, dito rin nagbunga kung paano tinubos ang sangkatauhan na lagpak at lumagpak sa kasalanan dahil sa kanyang ubod na pagmamahal at pag-ibig sa lahat ng mga tao. Nababatay narinig natin sa unang pagbasa. Saan natin makikita ang pag-ibig na yaon na hindi natin aapihin ang mga foreigner, ang mga alipin, hindi sila aalipustain bago susuportahan sila. So yun yung pag-ibig na ipinaparating sa unang pagbasa na hindi natin aapihin ang mga tao. Kung hindi man sila kabilang sa iyong grupo, tanggapin mo at respetuhin sila dahil sila din ay may kapasidad na magmahal sa kapwa. Lalo tigit ngayon sa ating lahat ng mga tao. Tayo tinawag na hindi eksklusibo ang ating pag-ibig at pagmamahal bagkos ito'y makikita at mararamdaman na mga tao that our love is an altruistic love, lumalabas para sa sangkatauhan. Sa pangalawang pagbasa, narinig din natin kay San Pablo, sinulatan niya, pinupuri niya ang lahat ng mga Thessalonica dahil doon niya nabatid na sila ay sumunod, isinasabuhay ang pag-ibig sa salita ng Diyos. Ganun rin siguro sa buhay din natin. na Naharinawa ang buhay natin ay makasentro sa salita ng Diyos na magbibigay sustento sa buhay natin. Kahit ganun pa man, darating ang unos ng buhay for as long as we know that we anchor our life in the Word of God. Kahit ganun pa man ka-turbulence ng ating buhay, nakaangkla tayo sa salita ng Diyos lalo tigit ngayon sa ating Ebanghelyo. Kinapsulize ni Kristo. Alam natin na ang mga Hodeo, mga Sadduceo ay nabubuhay sa 613 commandments. And you can just imagine that daily inoobserbahan nila pero hindi nila isinasabuhay. Para kay Kristo, He concretized it and capsulized it into two your vertical relationship with this God the Father and on how to manifest your love is to expound it and explicitate it in the way you treat horizontally your brothers and sisters. Dito natin mababatay kung ano ang ating pag-ibig. Ang ating pag-ibig lang ba ay nakatuon lang sa Kanya o baka naman pwede rin natin integral ang kanyang pag-ibig na pwede nating ibababa at ipadama sa ating kapwa. Ang napakagandang eksplenasyon na ito ay itong Eucharistia. Ito ang simbolo na tunay na pag-ibig ng Diyos. Dahil dito sa Eucharistia ay dito nababatay ang remembrance ng kanyang pag-ibig sana magiging Eucharistic people din tayo na pwede tayong magbahagi sa ating kapwa, na pwede tayong hindi titirisin, pwede tayong ibibreak ang ating buhay, pwede natin ipanalangin ang ating buhay, at pwede tayong handa rin tayong magbahagi sa ating buhay. Alam niyo po, ang napaka-noble na aking nakikita rin dito, yung mga teachers namin sa ALS, yung sa mga as, kahit kakapiranggot lang ang kanilang natatanggap, pero doon sa kanilang pag-ibig at pagmamahal sa mga estudyante, naggusto rin silang maging kaakibat, kaagapay na tuparin at matupad at makamit ang mga mitiin sa kanilang buhay. Yan ang tunay na pag-ibig nakikita, nararamdaman ng bawat isa. Kaya hamon po para sa ating lahat na naririto ngayon, nakikinig ngayon, at sa lahat na naririto, tayo po ay tinawag ng Diyos na maging tagapagbigay, bahagi ng pag-ibig. Upang sa gayoy, marapat na tayo tawaging Eucharistic people of God, impelled with the love of God. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ipahayag natin ngayon ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ko. Sa Diyos sa mga makapangirihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa Cruz na matay inilibing, nanaog sa kinaroroona ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na magguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawanan ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Inatasan tayo ng Panginoon na gawin ang lahat sa diwa ng pag-ibig buong pananampalataya nating hingin ang kanyang gabay upang maging mga kasangkapan tayo sa paghihilom ng mga sakit at lumbay na dinaranas ng bawat isa. At sa bawat po panalangin ang ating pong itutugon, Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. upang ang simbahan na laganap sa buong daigdig sa pamumuno ni Francisco na aming Santo Papa, mga obispo ng lahat ng kapariam ay maging daluyan na pagpagaling at walang maliw na pag-ibig mo sa amin. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Upang mga namumuno sa pamahalaan, ang sangay na hikotibo, hudikatura at legislatura ay magkaisa at kanilang alalahanin na sila ay pinagkatiwalaan mo, Ama ng karunungan para gamitin sa paglilingkod sa mamamayang Pilipino. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga taong natasang maglingkod sa larangan ng kalusugan, mga doktor, nurses at iba pa ay bigyan ng lakas ng loob at katawan upang magampanan ang kanilang tungkulin sa mga may sakit at mahihina manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Upang mga naatasang mga laga sa ating mga kapatid na sa loob ng piitan, ang Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Corrections at sa lahat mga piitan sa aming bansa ay magampanan ang mga kanilang tungkulin ng may kasamang pagmamahal ayon sa iyong kautusan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang lahat ng Kristiyano ay maging kasangkapan at tumugon sa panawagan mo, O Diyos, sa pagbabahagi ng walang maliw na pag-ibig mo at mapaghilom ang mga sakit at lumbay, na diniranas ng bawat isa dulot ng pagbat-ibang karamdamang pisikal at emotional na nagpapahirap sa mga tao, manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Atin din alalahanin ang lahat ng mga nag-aasam magsilbi sa ating lipunan, sa ating barangay, higit lahat ang mga kabataan na gustong maglingkod naway ang pag-ibig ay mamumutawi unang-una, hindi lang sa kanilang bibig, bagkos nakikita sa kanilang mutabasyon, sa kanilang puso at isipan na handa silang maglingkod sa pag-ibig na walang pag-iimbot. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. At hindi idalangin ang pasasalamat ng itong mga sumusunod na pamilyang Joyce, Llamas and Family, Colin, Marco and Clarice, Charis, Joseph and Julian Reyes, Nacionales Family, Jojo Manley, Linda Arenas and Family, former Senator Manny Villar and Family, KKKW and Family. And for the special intention of Edward Brockle Hurst and Family, Jacoba de Jesus. At ipanalangin din natin ang mga yumaong sina Mark Anthony Llamas, Vinancio and Loreno Sadam, Felisa and Urbano Arenas, Eleanor Nera Alcalde, Ana Rosal Esteban, Don Dolores Arenas, Eufemia Manly, Lucia Absalom, Sonia Esther Rolando de Chavez, Ricardo Austria, Pablo Apollo Julian Chudoro, Jaime Johnson Potensya na Katapang, Benjamin Almonte Jr., Simplicia Rosalina Marcelina Rosa Narcisa, Gina Tumagan, Caroline Cadelina, Rey de los Reyes, Brent Matthew Abejero, Nenita Marquez, Teodoro Marquez. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, sa iyong pag-ibig, dinggin mo ang aming panalangin. Hinihiling namin ito sa matamis mong pangalan. Amen. Amen. Kapuri-puri ka sa mga lumikas sa sanlibutan, sa iyong kagandaang loob, narito ang aming maialay mula sa lupa at bunga ng aming pagawa ang tinapay na ito para maging pagkain, nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikas sa sanlibutan, sa iyong kagandang lob Narito ang aming maialay, mula sa katas ng ubas at bunga ng aming pagawa, ang alak na ito, para maging inuming nagbibigay ng iyong Espiritu. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapanginabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama, naming lumikha tunghayan hayan mo ang mga alay na aming inihahain sa iyong kadakilaan upang paglilingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikadarangal sa pamamagitan ng Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kahit na ikaw ay pinagtaksilan ng sangkatauan, ikaw pa rin patuloy sa iyong pagmamahal. Ikaw na nagpuno sa aming pagkukulang, ikaw pa rin na nagsugo ng tutubo sa amin. Ang sugo mong mahanak ay naging di na iba sa amin, bagabat din niya tinulara ng aming pagkamasuwayin. Nilob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang gili mong anak at kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad na pagtatangi mo sa kanya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyong walang maliw ay nagpapanumbalik na muli sa amin ng iyong kasiyahat ng iyong pagtingin ng aming winaksi noong ikaw ay aming suwayin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papur sa iyo ng walang upay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya, pinaghati niya yung inabot sa kanya malagad Dat sinabing, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawam na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabing, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang walanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alala sa pagkamatay mo at ng pagkabuhay ng iyong anak, kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasama namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisam ni Francisco na aming Papa at ni Onesto na aming Obispo at nang Tanang Kapariam. Alalahanin mo rin na mga kapatid naming na imlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Berheng Maria na Inanan ng Diyos, ni San Jose ang kanyang kabiyak, kaisa ng mga apostol at nang lahat ng na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin na pagpupuri at sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo. Diyos, Amang makapangyarihan, kasama na Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin naman na manakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob namin sumasalangit ka sambahin ang alam mo mapasa ang kaharian mo sundi ang loob mo dito sa luna. Masama! Hinihiling namin kami at sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakaman, samantalang ang pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapaglitas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo at sumain niyo rin. Magbigay tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, narito si Jesus, siyang kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong nanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Tulad ni Jesus, magsipamumuhay mga nga tayo sa pag-ibig niya sa tao, inihandog niya rito buhay sa Diyos na totoo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, maging lubos na wa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal, upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtam tunay sa pamamagitan ng Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan po ni Father Jerome Marquez SBD na ngayon ay pangkasalukuyam nasa bakasyon ay ako muna ang pangkasalukuyan din na humalili sa kanyang misa. At maraming maraming salamat sa pagkakataong ito'y aking pinangungunahan ang Misa Pasasalamat. Sa lahat po na gustong may bahagi, magbigay ng inyong tulong, ay mangyari po lamang kontakin ang aming Facebook account at ang YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang. Humayo kayo, taglay palagi sana ang pag-ibig ng Diyos na ipapadamat eh, at na ipapakita natin sa ating kapwa. Salamat sa Diyos.